10 taong gulang na bata nalunod sa sapa sa San Carlos City, Pangasinan. May ulat si Kim Bandarlipe. Nalunod ang grade 5 pupil na si Mary Joyce de la Cruz sa isang sapa sa San Carlos City, Pangasinan. Kasama ng biktima ang kanyang kambal at isa pang kalaro nang mangyari ang insidente. Naglalaro sila sa gilid ng sapa nang madulas ang magkakambal. Maswerteng nakaligtas ang isa matapos mahila ng kanilang kalaro. Naghugas kami dun sa mailalim. Nahulog kami nadulas kami dalawa. Nalunod kami dun. Pero nakalangoy ako. Tumawag siya ng tulong pero ayon dun sa investigation, matagal bago nagkaroon ng responde galing po sa kabaranggayan nila. Lampas tao umano ang lalim ng sapa kaya umabot ng halos 1 oras bago nahanap ang biktima. Dinala pa siya sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Huwag na nilang hayaan yung mga anak nila na lumayo at mawala sa kanilang mga paningin. Kim Bandarlipe, nagatid ng Balitang Amyanan.